love me tomorrow. And don't take. Magbo-vote kami. Run! Binibaran na tayo. Ay! Aman, umay! Wala nga magibati na tayo. Tumapok tayo eh. Damag lang may anak. Naka-life vest mo dito. Ag pagawa lang, maktang ako. Api, madan naman dating nga na? Wow. Babayan tayo mo. Ay, may agtag niya. Hi guys! First time. First time. First time! Hanggang nag-anak ko. Nagadalungayan tayong tita SM. Dalungan? Buwan tita dalungayan. Urawan di ba't ba't Advance pa na, Toy. Ang palikod na. May natin nagmanan. Ay, nagmaya gayang itan eh. Nagmaya gayam dita. Bulong niyog. Ay, adong magayam dita pa ini. White sand talaga tagayam.